And share ko na yung screen natin, no? Last meeting or last topic po natin is all about exponential function. Paano? Yan. Pero yung exponential function po kasi na yon is under pa siya ng first quarter. Pero hindi pa kasi siya na ituturo, kaya dapat siyang ituro. Kaya ngayon pa lang papasok si lesson 1 ng second quarter, which is simple interest. Are you seeing my screen po? Anyone? Sir. Okay, thank you. Then, objectives po natin, no? At the end of this lesson, the student should be able to A, illustrate simple and compound interest. B, distinguishes between simple and compound interest. Letter C, computes interest, maturity value, future value, and present value in simple interest. No? Essential question. Ito yung mga dapat nating masagot mamaya pagtapos ng ating discussion. Number one, how can you find the interest, present value, time, and rate in an account that uses simple interest, and what are the steps to do so? Oops. Number two, how can you find the maturity value after 30 years or the balance at the end of the year in an account that uses simple interest? Okay. There is an interest when. Nagkakaroon ng interest kapag, no? Number one, we deposit money in the bank. No? We deposit money in the bank. Magsabihin, tayo ay naglalagak or inilalagay natin yung sarili nating pera sa banko. No? Nagkakaroon po yun ng interest. Bakit? Dahil yung pera mo na yon ay ipinapautang nila sa ibang tao. No? Ayan. Kapag pinangutang nila sa ibang tao, babalik sa banko, then kasama na yung interest, no? Doon sa inutang. Then yung interest na yon depende kung hati kayo ng kumpanya or sa'yo or sa kanila. Parang ganun po, no? Doon nagkakaroon ng interest. Number two, we borrow money, no? For example, umutang ka naman sa banko. Siyempre, yung pera na inutang mo, hindi naman pwedeng, for example, 10K, 10,000, inutang mo sa banko. No? Ayan, 10K inutang mo sa banko. Pagbalik mo ba, 10K pa rin yung ibabalik mo? O may kasama ng interest? Anyone? May kasama ng interest. Ayan, siyempre may kasama ng interest. No? Ayan. Nagkakaroon ng interest kapag nanghiram tayo ng pera sa banko. Number three, we apply for loans. No? Yung loans ay ginagamit kung kukuha ka ng kotse, kukuha ka ng bahay, or kukuha ka ng motor, and etc. No? Ayan. Siyempre, nagkakaroon yun ng interest. Then number four, we invest to financial institution. Ganang parang number one lang din. No? Nag-invest ka sa financial institution, which is bank. No? Then nagkakaroon ng interest. No? Okay? Taas nga po ng kamay kung nag-gets natin kung kailan nagkakaroon ng interest. Taas po ng kamay. Okay, dalawa lang ang nakaintindi sa akin. Tatlo. Okay. Next. So what is interest? Kanina pa natin narinig yung word na interest. Pero ano nga ba yung word na interest? Number one, it refers to the charge or fee for using someone's money. No? Ito naman yung bayad. No? O yung perang pinapatong doon sa principal amount or doon sa perang inutang mo. No? Ayan. Next, when the borrowed amount is bigger, the higher the interest is. No? Kung umutang ka ng maliit sa banko, maliit lang din yung interest na babayaran mo. Pero kapag umutang ka ng malaking halaga, syempre ano, magkakaroon ka ng malaking interest. Next, likewise,
When the borrowed money is to be paid in a longer time, the higher the interest. No? Yeah, wait lang po. Okay. Sorry, na ano lang ako. Na-aching. No. Alright. Balik na tayo sa ating topic. Likewise, when the borrowed money is to be paid in a longer time, the higher the interest. Ayan. Pero pag meron naman tayong inutang sa bangko, then babayaran natin in a longer time. For example, 3 taon. No? Kapag mas matagal, mas malaki yung interest. Sino dito may motor? Sino dito na kumuha na ng motor? Anyone? Wala pa po? Fernandez, may motor ka na anak? Wala, sir. Ayan. Okay. For example, di ba, nairin din natin sa mga kumukuha ng motor, kapag 1 year mo binayaran, mas maliit, malaki yung babayaran mo, pero maliit ang interest. Kapag 2 taon, no? Medyo malaki na yung interest, no? Kapag 3 taon, no? Para ka nang bumili ng 2 motor, no? Kasi napakalaki ng interest, no? Yeah, yun, no? Gets po ba natin kung what is interest? Meron po tayong 3, no? Taas po tayo ng kamay kung nagets natin kung ano ang interest. Okay, next. Wait lang, naano ako. Okay. Wait lang. Anong ko muna? Yun. Okay. There are 2 types of interest. No? Ayan. The simple interest and compound. Ah. Sagabal. Sagaturo. Number 1 is simple interest and number 2 is compound interest, no? Pero ngayong session natin, mag-focus lang tayo in simple interest. Simple interest, it is charged on the amount. It is the charge on the amount invested or borrowed on which the interest charge is calculated only on the principal, no? Then, yung compound interest naman, it is a charge on principal and on any previously earned interest. Pag pinasimple, ganito ang simple interest. For example, ang interest mo sa, meron kang babayarang pera ng 5 years. No? For example, 5 years. Sa unang taon, ang babayaran mong interest is 500 pesos. Sa pangalawang taon, 500 pesos. Sa pangatlong taon, 500 pesos. Sa pang-apat na taon, 500 pesos. Sa panglimang taon, 500 pesos. Hindi nagbabago yung interest kada taon. Yun po ang simple interest. Then kapag sinabi namang compound interest, no, ina-add natin yung interest sa principal amount para maging panibagong principal amount, no. Pero huwag muna tayo mag-focus sa compound interest dahil next week, ayan po yung topic natin. Focus muna tayo sa simple interest. Ayan. Basic terms in simple interest, number 1, interest or yung symbol niya is I.
It refers to the charge or fee for using someone's money. Naturo ko na to kanina, no? Ah. Yeah, naturo ko na po yan kanina, no? Bali, ito yung pinapatong doon sa principal amount, no? Para magkaroon ng maturity amount. Then principal amount, ito yung pera na kinuha mo or inutang mo sa bangko. Rate, ito naman yung percentage na pinapatong sa principal amount para magkaroon ng interest. Time, ito naman yung kung ilang days, kung ilang months, or kung ilang years mong babayaran yung isang transaction o yung inutang mong pera. No? Maturity amount, ito naman yung babayaran mo pagdating ng panahon. No? Or makukuha mo pagdating ng panahon. Sagabal talaga. Okay. Balik tayo. Ayan, maturity value, ito yung babayaran mo or makukuha mo pagdating ng panahon. Ito yung principal amount plus the interest. Next, formula. Nakakasunod ba na sumusunod din ba yung PowerPoint sa inyo? Anyone? Po, sir. Okay, okay. Formula in computing. Pasensya na, medyo inubo lang. Formula in computing simple interest, no? Ayan. Kung makikita nyo yung triangle, I over PRT. Yung I nasa taas, yung PRT nasa baba, no? Yung I natin is interest, yung P natin is principal amount, yung R natin is rate, no? Yung rate natin is always in decimal, no? Kapag nakakita kayo ng percentage, i-divide nyo lang sa 100 para maging decimal siya. Then yung time is always computing in terms of year. Bali kung days yung... Wait lang. Wait lang mga anak. Inom lang ako tubig saglit. Medyo... Okay. Yan. Bali, time is always computing in terms of year, no? Bali, for example, ang given natin is days, number of days lang. I-divide natin kung ilang number of days sa isang taon, which is 365 or 366. Depende sa kung leap year o hindi. Then, kapag months naman ang given, i-divide natin sa 12. Kasi nga meron tayong 12 months in one year, no? Then kapag ang given naman is year, hindi na natin yun gagalawin dahil year na po yun. Okay. I over PRT. No, pag kinumpute natin si interest, no? Takpan lang po natin si interest. Ito po, yung I, takpan niyo po yung I. Then ang may iwan syempre is PRT. Kaya po nagkaroon tayo ng I is equal to PRT. Next is P. No? Takpan lang. Takpan lang natin si P, no? Takpan po natin yung principal amount. Then I over RT, no? I over RT, ito po siya. P is equal to I over RT.
Next, kung gusto naman natin kunin si R, no? Takpan lang natin si R. Yeah. Ang may iwan is I over P times T. No? Bali, R is equal to I over PT. Ang makukuha nyo po dyan is decimal. Para maging percentage po siya, i-multiply nyo sa 100 plus percent sign. No? Ayan. Dadagdagan nyo lang ng multiply to 100 plus percent sign. Then, para makuha naman yung time, ayan, itong time na to is, takpan nyo, ang may iwan is I over PR. I over PR. Bali, T is equal to I over PR. Yeah. Okay. Tapos na po tayo sa formula in computing simple interest. Magbigay na tayo ng example. Number one nga po, pakibasa. Sales. Hello na, Sales. Nandyan ba? Narinig pa ba ako, mga anak? Anyone? Opo, sir. Ayan, okay. Pakibasa naman po. Sino ba ang pwede dito? Ayan, panganiban. Pakibasa naman po, panganiban. Suppose you invested an amount of 20,000 for 5 years and earns 7.5% simple interest. What is the simple interest earned? Okay. Nak, panganiban, sa number one po, ano po ang hinihingi or hinahanap natin sa number one? Ano po, sir? Simple interest lang po. Okay. Ang hinahanap natin is interest, no? Interest or simple interest. Therefore, tignan natin sa formula natin kung ano ang formula ni interest. Ano po ang formula ni interest based sa ating mga formulas? Panganiban. I equals PRT po. Ayan. I is equal to PRT or interest equal to is equal to principal, rate, and time. Okay? Meron tayong principal amount na 20,000. Given po yun. Then meron tayong rate na 7.5% or 0.075. Bakit naging 0.075? Anyone? Yung 7.5% po ay i-divide natin sa 100. Kapag dinivide natin po yun sa 100, no, ang lalabas is 0.075. Then given po natin na time is 5 years, no. Bali, substitute lang po natin. PRT, no, magiging 20,000 yung P, yung R natin is 0.075, then yung T natin is 5. Then, kapag minultiply natin yung tatlo, ang lalabas is 7,500. No? The simple interest earned is 7,500. Ganoon lang po kadali. No? How to input this in calculator? Bali, ganoon lang. Open parenthesis, 20,000. Close parenthesis. Open parenthesis, 0.075. Close parenthesis. Then open parenthesis, 5, then close parenthesis. Ganun lang po kadali, no? Bali, taas po ng kamay kung nagets natin si example number 1. Napakadali lang po ng example number 1. Ayan, okay. Number 1, ang hinahanap natin is simple interest, no? Simple interest. Tapos na tayo sa simple interest. Then number 2 naman po, pakibasa. Anyone, pakibasa. Sales. 15,000 savings account earned 510 interest in 2 years. What is the interest rate? Okay. Ano po yung tinatanong sa number 2? Ano po yung hinahanap natin sa number 2? Sales. Interest rate po. Ayan. Bali, interest rate. Bali, balikan natin yung formula ni interest rate. Ano ba ang formula ni rate? Okay, Sales. PIRT po. Ito to. In rate po na rate. R. R equals IP plus times 100 plus
percent sign po. Okay, R is equal to I over PT, no? Interest over principal times time times 100 plus percent sign. Okay? Gawin na po natin. What is our principal value in our given? Sige po, sabihin niyo na po. 10,510 2 years po. Hindi po, yung ano muna, yung principal amount lang po. 15,000 sir. Ayan, 15,000. Then what is our interest? Interest naman po. Interest naman po natin. 510 po. Lang po. 510. Then what is our time? 2 years. 2 years. Then i-substitute lang natin lahat ng nakuha nating given sa ating formula, no? Yung I natin is 510 over PT. Yung P natin is 15,000, then yung time natin is 2 years. Bali, 510 over 15,000 times 2 times 100 plus percent sign. Okay? Then, ang mangyayari is 510 over 30K. Bakit naging 30K? Anyone? Anyone? Bakit naging 30K ang nasa ating denominator? Kasi, panganiban, sir, times 2 po yung 15,000. Ayan. Times 2 yung 15,000. Kaya naging 30K. Then, times 100 plus percent sign. Then, kapag dinivide mo si 510 over 30K, ang lalabas is 0.017. No? Then, yung 0.017, kapag minultiply mo sa 100 plus percent sign, ang lalabas is 1.7%. Therefore, the interest rate is 1.7%. So, paano ba ito i-input sa calculator or sa ating mga cellphones? Pwede ito sa cellphone, ha? Tatlong open parenthesis, then 510, close parenthesis, division sign, open parenthesis, 15,000 times 2, dalawang close parenthesis, times 100 plus percent sign. Ganun po kadali kunin si interest rate. Okay? Taas po ng kamay kung nag-gets natin yung example number 2. Ayan. Okay? Next tayo, number 3. Pakibasa nga po, anyone? Pito. Mr. Wilson borrowed 123,000 percent interest rate. He was told to pay an interest of 48,600. What is the length of time it will take for him to pay the interest? No. Ang sabi diyan, no, Mr. Wilson daw na nanghiram ng 120K in a bank with interest rate of 6%. Then meron daw siyang interest na 48,600. What is the length of time it will take for him to pay the interest? Nak, pito, ano po ang hinahanap natin sa example number 3? Time po. Okay, time. Time po, kasi ang nakalagay dyan, what is the length of time? Bali, time, syempre. Ano po yung ating mga given? Ano po ang principal value natin or principal amount? 120,000. Then, what is our interest rate? 48,600. Interest rate na. Interest rate. 6%. Yeah, 6%. Then, yung 6%, kapag dinivide mo sa 100, magiging 0.06. No? Then, interest. Interest po natin is 48,600. Then yung formula natin in solving that is T is equal to I over PR. No? Yung I natin is 48,600. Ayan. Then yung P natin or principal is 120K. Then yung R natin is 0.06. Ayan. Wait lang po.
Okay. Bali, kapag minultiply natin si 120K sa 0.06, ang lalabas is 72. No? 72. Bali, magiging 48,600 over 7,200. No? Bali, kapag dinivide natin yun, ang lalabas is T is equal to 6.75 years. No? 6 refers to the number of years. Bali, yung left side ng decimal natin, which is 6, no? Ito po yung number of years, bali 6 years, no? Then yung 0.75 refers to the months, no? Bali yung 0.75 refers to the months. To get the exact months, multiply 0.75 to 12, no? I-multiply daw natin yung 0.75 or yung 0.75 sa 12 kasi meron tayong 12 months in 1 year, no? Kapag minultiply mo yung 0.75 or 0.75 sa 12, ang lalabas is 9. No? 9. Therefore, meron tayong 6 years and 9 months na length, no? Nababayaran na nababayaran to pay money borrowed, no? Para mabayaran mo yung inutang mo, no? Ni Mr. yung inutang ni Mr. Wilson, no? Bali, ang final answer natin is 6 years and 9 months or pwede na ring 6.75 years, no? Ayan. Paano siya i-input sa calculator? Ito po siya. How to input in calculator, open parenthesis, 48,000, close parenthesis. Then division sign, then open parenthesis, 120k times 0.06, close parenthesis, no? Ganun po siya kadali kunin. Alright? Okay. Thumbs up nga po or taas ng kamay kung nagets natin si example number 3. Okay. Next tayo. Let us have the second formula for maturity or future value. Ano nga ulit si future value? Ito yung pera na babayaran mo. No? Ito yung pera na babayaran mo or makukuha mo pagdating ng panahon. Kung umutang ka man, siyempre babayaran mo pagdating ng panahon. Kung nag-invest ka man, ito yung makukuha mo pagdating ng panahon. Okay? Okay. F is for future or maturity value or principal amount plus the interest. P, ito naman yung principal amount or value. R, ito naman yung rate, no? Na always in decimal. Ito naman yung T naman, ito naman yung time na always computing in terms of year. F, no, future value or maturity value is equal to P times 1 plus RT. Next is P is equal to F over 1 plus RT. Next is R is equal to F minus P over PT times 100 plus percent sign. Then last is T or time is equal to F minus P over P times R. Right? Subok tayo ng isa. Tatlong example na lang po tayo. Find the maturity value for a loan of 30K to be paid in 9 months with interest rate of 5.2%. Ano po ang hinahanap natin dito sa number 4? Anyone? Sales. Find the maturity value. Ayan, maturity value. Kay, for a loan, ibig sabihin babayaran mo. Kailangan natin mahanap yung kung magkano yung babayaran mo pagdating ng panahon or pagdating ng 9 months, no? Ayan. With interest rate of 5.2%, no? Ang formula natin in solving that is F is equal to P times 1 plus RT. Ayan. Okay. F, siyempre hanapin natin yung P natin. Ano po ang ating principal amount based sa ating example or given? Okay, Pitok. 30,000. What is our interest rate? Panganiban. 5.2% po or 0.0052. Okay. What is our time?
Sales. 9 months or 9 over 12 or 3 over 4. 9 months or 9 over 12 or 3 over 4. Bakit po naging ganun? 9 months, no? 9 months, kailangan daw in terms of year, no? Dahil months ang given natin, i-divide natin siya sa 12. Dahil yung 12 po ay meron tayong 12 months sa isang taon. Then yung 9 over 12, pwede pa natin i-simplify or in lowest term, no? Bali magiging 3 over 4. Okay. Bali meron tayong 30k plus times 1 plus 0.052 times 3 over 4. Okay? Yung 0.052 times 3 over 4, kapag kinumpute po natin ito sa calculator, ang lalabas is 0.039. 0.039. Then plus 1. Bali magiging 1.039. Then yung 1.039 i-multiply natin sa 30K. Bali, ang lalabas dyan is 31,170. Therefore, the maturity value of the loan is 31,170. Para makompute natin or makuha natin agad, no, using our calculator, ganito po natin siya i-input. No? 30,000, open parenthesis, 1 plus open parenthesis 0.052 times open parenthesis 3 divided by 4 then tatlong close parenthesis. Okay? Ganun po kadali ang kunin si maturity value. Basta lagi tayong sumusunod doon sa formula, no? Ayan, formula. Napakadali po niyang kunin basta alam natin yung formula. Okay? Thumbs up nga po tayo or taas ng kamay kung nag-gets natin sa example number 4. Okay, isa. Isa lang. How about the others? Dalawa? Tatlo? Parang tatlo lang estudyante ko ah. Si Pitok, si Salis, at si Panganiban lang ah. Ayun, may gida. Okay, next. Number 5, find the present value of 320k in 4 months at 9% interest rate. At 9% interest rate, no? Ayan. Find the present value. Kapag find the present value, ano po ang hinahanap natin dito? Anyway. Present value. Wala? Anyone? Sales, Pitok, and Panganiban. Ano pong hinahanap natin sa example number 5? Panganiban. Sir, present value po. Ayan, present value. Or ano po yung tamang term natin sa present value? Principal po. Ayan, principal amount. Principal amount yung hinahanap natin. Then based doon sa ating formula, ang formula ni principal amount is P is equal to F over 1 plus RT, no? So, ano po yung ating future value based sa ating example? Ano po yung given natin na future value? Ano po yung given natin na future value? Ito. Ayan, 320,000. Then yung rate natin is 9% or 0.09. Yung 9%, divide natin sa 100, naging 0.09. Then next is time. Meron tayong 4 months, no? Then yung 4 months, naka-months na naman po siya. Kailangan po natin siyang gawing in terms of year. No? Para mangyari yun, i-divide natin sa 12. Yan, dahil meron tayong 12 months in 1 year. Then, yung 4 over 12, pwede natin i-simplify in 2 over 6. Or pwede pa ngang 1 third eh, 1 over 3. Pero pare-pares lang naman po yan kahit anong ilagay nyo. 4, 12, 2, 6, or 1 third. No? Okay. Substitute na natin yung ating mga given. P is equal to F over 1 plus RT.
F natin is 320,000. 1, R natin is 0.09. T natin is 2 divided by 6. Ayan. 320K. Now, over 1, pag minultiply mo, yung 2 divided by 6, kapag nakuha mo yung 2 divided by 6, imumultiply mo siya sa 0.09. No? Ayan. Then, ang lalabas doon is 0.03. Then, yung 0.03, i-add mo sa 1. Bali, magiging 1.03. Bali, magiging P is equal to 320,000 over 1.03. No? Then, P is equal to 310,679.61. Therefore, the present or principal value is 310,679.61. Okay? Try niyo po itong i-divide. 320K over 1.03. Bali, yung present value daw natin, no, bago maging 320 in 4 months is 310,679.61. So, how to input this in our calculator? Napakadali lang po. Open parenthesis, 320,000, close parenthesis, no? Then, division sign, open parenthesis, 1 plus open parenthesis, 0.09, open parenthesis, 2 divided by 6, then tatlong close parenthesis. Then, ganun lang po kadali kunin si principal or si present value or present amount or principal amount. No? Ganun lang po kadali. Basta alam mo yung formula, makukuha mo lahat ng mga hinahanap. No? Okay? Taas nga po ng kamay kung nag-gets natin sa example number 5. Okay. Okay, next. Next, number 6. How long will an amount of money doubled at a simple interest rate of 2% per annum? No? No calculator needed. Basahin niyo po yung sa baba. No calculator needed. Just common sense and simple logic ang kailangan ninyo. No, no need ng calculator dito. Just common sense and simple logic. Okay? How long will an amount of money? Yung amount of money daw, anong mangyayari? Yung amount of money, ano ang mangyayari? Ano yung kasunod na word? Double po. Double. Bali, for example, meron kang piso. Meron kang piso, for example, no? Ayan. Then, sa future amount mo, magkano na yung piso mo? Sa future amount mo or future value mo, magkano na yung piso mo kapag na-doble? Dos share, dos. Ayan, dos. Okay. So, gawin natin dito. No? Hindi natin alam yung kung magkano yung pera. Bali, yung present value or principal value natin is principal value. No? Huwag na natin pahirapin yung sarili natin. Kapag wala doon sa ano, P is equal to P. No? Then, ang pinaka-logic dyan is yung F. No? F. Yung future value daw natin, yung P natin magiging ilan? Madodoble. No? Bali, yung F natin dito is magiging 2P. Yan. Gets po ba ito? Taas nga po ng kamay kung gets to. Ayan. Okay. Then, meron tayong rate na 2% or 0.02. Okay. Then, substitute na po natin para makuha natin kung gaano katagal madodoble. Kung gaano katagal natin, no, mababayaran or makukuha yung pera na andito sa example number 6. Okay? T is equal to
F minus P over PR. Yung F natin, ano po yung F natin? Ano po yung value ng F natin? 2P, sir. 2P. Ayan po, 2P. Then minus P over P times 0.02. Ayan. Okay. Then, andito na po tayo. Meron kang dalawang P, binawasan mo ng isang P. Ilang P na lang ang natira? Ah, isa, sir. Isa, bali, magiging isa over P. Yan. P over P times 0.2. Yeah. Dahil meron tayong P sa numerator and meron tayong P sa denominator, ano ang pwede natin gawin? Ano po lagi natin ginagawa kapag meron ka parehas na okay, panganiban? Cancellation, sir. Okay. Cancellation. Bali, kapag kinancel mo yan, ang may iwan sa numerator ay? 1. 1. Wala po, hindi po totoo yung walang matitira. Meron pong matitira. Kapag wala pong natira, ibig sabihin automatic 1 po yung nasa numerator or nasa denominator. Kung saan man tayo nandun. No? Then, sa baba, wala na rin natira. Ang may iwan na lang is 0.02. 0.02. Then, try to solve this. No? Lagay nyo sa calculator. 1 over 0.02. No? Yeah. Ang lalabas dyan is 50. Therefore, gaano daw katagal madodoble yung money, no? At a interest rate of 2% per annum? 50 years daw. 50 years, madodoble na yung ating pera. No? Okay? Taas nga po ng kamay kung gets natin sa example number 6. Okay, very good. No? Then, ayun lang po yung topic natin for this session. Okay? Okay. Stop record ko muna.